Hello mga kaponcha. Oh, ito lugar ya dyan eh. Malog. Season. Malog season. In Malug season. Papunta kami ng Antong Falls. Hello, maglalakad pa kami. Kaponcha. Ba, mawala ko. Ginapulang sa cellphone ko. Nabago ka man eh. Magano tamang bablaga ni? Malaglag yung cellphone ko! Malaglag yung cellphone ko! Atong ko. Atong. Ano? Atong. Nga picture. Naalap ka. Dali ka, sa dito. Sa may dito, dali. Oh, yan guys. Malit pa yan. Guys, ang linaw ng tubig. Sarap maligo. Tatapot ko eh. Yan guys, oh. Aakyat pa kami. Ganda sila. Sarap dito guys, sarap. No, pwede nyo i-try dito, puntaan.
Kakapagod. So, wala na rito. Malapit dito na kami sa ano. Nakakapunin siya ano. Pwede niya try dito. Pangasinan season. Thousand years later. So yun guys, nandito na kami. Nandito na kami. Bukas. Uy, napala ko mo dito. Salaman pa, break. A few moments later. So, agad kami guys. Aralum ya. Aralum. Yes, yun. Guys, tignan nyo kung gaano kaganda dito. Ano? Walang malalaking bato.
Guys, lalaking bato. Oo. Ito, baka aralum tayo. Aralum na kita. So yun guys, nasa taas na kami. Ah. Ah. Wow.